it's considered a space, yung karma line ng tawag doon. So, kahit sino pumunta doon, pwede mo i-claim na nasa space ka na. Pero itong mga sasakay na to, lalagpas nga sila sa karma line, nandun sila sa capsule nila, magpo-float lang sila doon, pero hindi sila nakasuot ng space. So, yung katulad ng, ano nga, misleading nga yung commercial advertisement ng acts, na nakasuot ng astronaut, naka-space suit siya, naka-space helmet, meron pa siyang oxygen tank sa likod. Hindi ganun ang gagawin nila. So meron lang silang special suit, ng pressurized suit. Tapos meron silang maliit na helmet lang. Pero sandali lang sila, less than 10 minutes lang sila sa space, nalulutang. Tapos babalik na yun. Kaya mura lang. Mga pinakamahal lang yung $100,000. Meron pala $200,000. Yun ang mga, example lang kay Sarah Brightman, yun sa Russia sila nagbabayad. So, she'll be paying $20 to $30 million sa Russia. Tapos, dadalhin siya sa International Space Station, and she will stay there for several days. Yun. So, depending nga sa schedule ng mga astronauts, yung capsule nila. So, yun yung talagang, nandun sila sa space talaga. Imagine nyo, sa isang araw, ang space station ng ISS, ay patutunsong patch na suot kong ito, ito yung sa JAXA kasi. Ang space shot, ang ISS, umiikot sa Earth every 19 minutes. Nakikita natin yung dumadaan yun sa atin. May time na nakikita natin after sunset or before sunrise. So, ibig sabihin, sa isang araw, within 24 hours, merong nakakaikot sila ng mga 19 times sa Earth. So, yun yung matagal talaga, talaga nasa space. So, i-clarify lang natin, magkaiba talaga yung space tourism na pupunta lang sa space for several minutes, tapos babalik na. So, mas mahal naman yung mag-stay ka talaga dun sa ISS. Ang Russia kasi kailangan nila ng pera, ng funding. So, tumatanggap sila. Pero, hindi ibig sabihin, pag nandun ka na sa ISS, pwede ka makialam. Limited din yung galaw niya. So, merong area ka lang na restricted ka, hindi ka pwede ron. May area na doon ka lang pwede mag-stay. So, para mas clear. And, meron pang isa. Before anyone adds in sa other thoughts na din. Yes, it is suborbital only. But take note, this is where it has to begin. It starts with small steps. So, from here, if we're able now to have a commercial business that is at suborbital, what stops it now from somebody saying that let's take it one step further, let's take it to ISS, stay in ISS? What stops them from saying that why don't we have another a package that would tour you to the moon and so on and so forth? And it will also come to a point that they'll say that why not land on the moon? So we'll see that coming in the next few, probably 20 years, 30 years in the coming years, no? Maybe in your lifetime you will see it, no? Okay. Oh. Edmund? Meron pa kayong question? Sayang naman, baka mamaya paglabas natin magtatanong kayo. Para kung meron pa kayong gusto maintindihan.